Mega love shoutout sa'yo. Ay, Tita El, mag-PPM po ako sa'yo mamaya. Hindi pa po, sa 28 pa po, ma'am. Ay, kapatid na Tita El, sa 28 po. Mag-PPM nga sana ako sa'yo mamaya eh. Maraming salamat, Tita El, sa pagpasok mo. Mag-PPM nga sana ako sa'yo mamaya. Para, basta yun, mag-PPM nga sana po ako. Sa 28 pa po ang Grand LS ko. Bali, 3 days na lang. Okay. Opo, magpipim pa ako sa iyo mamaya ha. Kapatid na Tita El. Ayan, nakikita mo naman siguro at may mga pumapasok naman siguro sa yung galing sa akin dito na mga na saging kahit pa unti-unti. Sige, invite ko mga kagisi ko para support sa iyo sa. Opo, kapatid na Tita El, maraming salamat ha. Nasa work now. Busy lang muna. Opo, Tita El, salamat. Mag-PM na lang po ako sa iyo mamaya. Keep going. Salamat, salamat sa patamsak. Maraming salamat. Ingat yan sa trabaho, Tita El. Maraming salamat. Okay, salamat. Mamaya-maya ibababa ko po ang mga bahay nyo. Kayo po mga sponsor ko. Araw-araw naman po ako nagbababa ng mga bahay nyo. At siguro may napasok naman po sa inyo na galing dito po sa akin. Simula po nang na-announce ko po yung mga bahay nyo at linalapag ko. Alam ko po may napasok sa inyo kasi alam ko po may mga pumupunta. Noah Alip, love shoutout sa iyo kapatid na Noah. Maraming salamat sa patamsak. Maraming salamat at isang maulan na hapon sa inyo mga kapatid. Maraming salamat sa mga patamsak nyo ha. Maraming salamat. Maraming salamat sa mga patamsak nyo mga kapatid. Maraming salamat sa pagbisita. Uy, daga. Daga.
William Mansano Vlog Official, mega love shoutout sa iyo kapatid na William. Maraming salamat kapatid sa pagpasok sa ating munting bahay. Maraming salamat. Pwede ka na po maglapag ng ay. Pwede ka na po maglapag mo kapatid na William Mansano Vlog Official. Na nagdi, di manggarap ko niyan. Yan, nagdi. Bengs Journey, mega love shout out sa iyo kapatid na Bengs Journey. Maraming salamat sa pagpasok sa aking munting bahay mga kapatid. Maraming salamat. Meron na po kayong kapote mga kapatid. Tamsakdan na po. Maraming salamat kapatid na Beng. Pwede na po kayo maglapag ng bahay mga kapatid. Para po mabisita at magdikitan, maglablaban, magbigay at patamsak naman po, sabi ni kapatid na Beng sa kanyang premiere. Baba mo kapatid ang iyong premiere at ating bisitahin. Baka gusto mo kapatid na Beng bisitahin ng aking mga sponsor. Bakasan mo lang sa dulo, lagyan mo lang ng pangalan ko para alam nila na galing ka sa akin dito, kapatid na Beng. At sure na magbabalik yan sa iyo, may mga LS din yan. Sige kapatid, bibisitahin ko bahay mo ha. Kapatid na Beng, baka gusto mo bisitahin ang bahay ni Joy Charity. Isa sa akin mga sponsor para sa ating Grand LS. Bakasan mo lang, lagay mo ng pangalan ko sa dulo para alam niya na galing ka sa akin dito. At bibigyan kita ng entry para sa atin August 28 Grand LS. Mananalo ng Gcash load, bananas, pakatapos WH kapatid. Lagyan mo lang ng bakas ko sa dulo kapatid na Beng para alam niya na galing ka sa akin dito. Ha? Kung pupuntahan mo. Mary ang vlog, mega love shoutout, thumbs sakdan, Joy. Bawa sa'yo. Bibisitahin ko kapatid na Beng ang bahay mo ha. Lagyan mo lang ng bakas sa dulo ang lagyan mo lang ng bakas at ilagay mo ang pangalan ko sa dulo pag binisita mo si Ma'am Joy ha. Nandito ako sa iyo kapatid na Beng's Journey sa bahay mo. views 6 hours ago ang iyong bahay. Ayan. Nag-love shout out Tita El, maraming salamat. Magbababa pa lang po ng bahay. Uy, umayos ka. Binababa mong yan. Unggoy ka. Tanggalin mo yan. Ano? Ewan ko sa'yo. Ano yun? Ba't ko ba kinapi? Sus Ginoo. Ayan kapatid na Beng ha. Magtatamsak na ako sa iyong bahay ha. Lady Carrie as Miss A. James. Mega love shoutout sa iyo kapatid. Maraming salamat. Tamsak na ako sa iyo kapatid na Beng ha. Ayan. Sa iyong palabas. Guys, nakababa po ang bahay dyan ni Joy Charity. Ni Tita E. Mga sponsor sa ating Grand LS sa August 28. Mananalo po kayo ng Gcash load, WH at bananas mga kapatid. Ay. Yan po guys, ang bahay ni Tita IL. Ayan pong binaba ni Monica Dawal. Pwede nyo pong bisitahin ang kanyang bahay mga kapatid. Lagyan nyo lang po ng baka sa dulo. At
ng pangalan ko para alam po nila na galing kayo rito sa bahay ko, mga kapatid. Bibigyan ko po kayo ng entry kung ilan po ang binisita nyo sa aking linalapag na mga sponsor, yun din po ang ibibigay kong entry sa inyo, ha. Bakasan nyo lang po, lagyan nyo ng pangalan ko. Host, pwede po makahingi ng views kahit konti lang po. Salamat. Sige po kapatid na Lady Kerry, baka gusto mong bisitahin ang bahay ni Tita El at saka ni Joy Charity. Mga sponsor ko yan. Bibigyan kita ng entry, kapatid, para sa August 28 na parapol natin. King Semayang, mega love shoutout. Mega love shoutout sa'yo, my friend. Miss A, Maleficent J. Nandito po ako sa bahay mo, ma'am. Magtatamsak lang po ako, ha. Ayan po ang bahay mo, Miss A. 7 yang tamsak, bisarang pokok. Sabi ni kapatid na Kim Simayang. Thank you, my friend, Kim Simayang. Nagbaba po ng bahay si kapatid na Mary Ann. Baka di nyo po kaibigan pa si kapatid na Mary Ann. Pwede nyo pong bisitahin. May LS din po yan. Katatapos pa lang po ng Grand LS niya kahapon. At marami pong nanalo sa kanya. Yung panalo ko hindi binigay. Thank you, my friend Kim Simayang, to visit me again, my small house. Thank you, thank you. Miss A, Maleficent. Guys, nakababa po ang bahay dyan ng aking mga member, ha. Mga sponsor, ha. Joy Charity, Hump Day, Saturday, Lablaban. Ay, maraming salamat. Yayamanin. Maraming salamat. China, oh. Guys, pasensya na. Nag-loading tayo. Journey, bibigyan na po ng entry, ma'am. Basta lagyan nyo lang po ng bawat bakas nyo po. Beng's Journey. Tama ba ang journey ko? Okay, Bing's Journey. Kapatid, meron ka na pong entry para po sa atin August 28 dahil sa pagdikit mo kay Ma'am Joy. Meron ka na pong entry kay Ma'am Joy. Meron ka na pong entry, kapatid. Maraming salamat. Kapatid na Miss A, Maleficent, ito po magtatamsak na ako sa iyo, ha. Malaki na rin po pala bahay nyo. Sarap naman ito. Ayan, panalo ka kahit di ka nagpusya. Salamat, kapatid na Miss A, Maleficent. At salamat din sa iyong Goy, sa iyong pakulay. Maraming salamat. Walang ano, mga kapatid na lady. Guys, nakababa po ang bahay. Guys, nakababa po ang bahay dyan ni Joy Charity, mga kapatid. Baka gusto nyo pong bisitahin at bahay ni Tita Ael. Lagyan nyo lang po ng bakas at ang pangalan ko sa dulo para alam po nila na galing kayo rito sa akin, mga kapatid. Baka naman, mga kapatid, sige naman, parang awa nyo na. Nakababa rin po ang bahay ni Mary Ann Vlog. Isa rin po yan sa aking member, mga kapatid. Baka gusto nyo pong bisitahin ang kanyang bahay. At agad-agad po yan, magbabalik po yan sa inyo. Mary Ann Vlog, your video nan. Kapatid na Mary Ann, dana daw sa iyo si kapatid na King Simayang. My friend, Mary Ann, King Simayang is already, he is already done to you, my friend. O, diba, Mary Ann, English yon. Wag kang ano dyan. O, diba, kabilis nag-send ng kayang 100. Sa Western Union mo daw i-claim yun. Nasilip kaya yun? Oo. Nasilip yun minsan na naulinagan ko yun eh. Maraming salamat. King Simayang Bahay. My friend Kim Simayang, please drop your link because my friend Mary Ann, basta yun na yun. Ang hirap kasi mag-English.
Gia Vlogs, Assalamualaikum brother. Mega love shout out my friend. Please drop your link my friend, Gia Vlogs. Friend, please visit my sponsor, Tita L and Joy Charity. She is my sponsor of this coming August 8 Grand LS as a monetized channel. Please visit the sponsor, the house of my sponsor friend, please. O, di ba? English yon, Mary Ann, huwag kang ano dyan. Nagbaba ng bahay po si kapatid na Mary Ann. Bakas lang guys para mabalikan ko kayo. 4 banana, salamat. Kapatid na Lady Kerry, baka gusto mo bisitahin ng aking mga sponsor. Nandyan si Joy Charity at saka si Tita AL. Lagyan mo lang ng bakas at bibigyan po kita ng entry kung ilan pong bakas mo sa akin mga sponsor. Kung ilan na dinikitan mo pala, yun din pong ibibigay ko sa yung entry para po sa ating Grand LS. Like that, your like. Thank you my friend. Thank you my friend. Thank you my friend to Kim Simayang. Lagyan mo dyan. King Simayang, Mary Ann Vlog. Please new friend come. Please, friend Gia Vlogs, drop your link. I just visit to you and also in other friend here in my live. He can visit to your house, my friend. O, di ba? Diyos ko po, Ginoo, unsa man oy. Asan ang Grand LS mo, patamsakad mo? Kaya mo na siya? Iginagala ko na lang yun. Inuuna ko na tong ating mga ating mga sponsor. Simula talaga ng kwan, hindi ko pinatamsakan yun dito sa LS ko. Ang kasayo, unggoy. Kita nyo sa akin mga sponsor, yun din pong ibibigay ko sa inyo sa ating entry gunner sponsor. Nagala ko naman siya eh. Okay na yun. Nagala ko naman siya eh. Okay na yun. Please friend, join me. Friend Gia Vlogs, would you like to visit the house of my sponsor, my friend? If you visit the house of my sponsor, Ruben Vlogger, Joy Charity, and Tita AL, I just give you one entry, my friend. Mega love shout out, Manay Korean 88, maraming salamat. Nancy Channel 66, mega love shout out sa iyo na Nancy. Sponsor ko, dinikitan mo, yun din po ang entry ibibigay ko para sa atin August 28, Grand LS anniversary po natin. 2 PM Pinay time, mananalo po ng Gcash Load, Bananas, and WH.
Ayan po, nakababa po ang Bian Vlogger ni Tita El, ni Joy Charity. Ayan po binaba po ni Monica Dawal. Ayan po ang tagababa ng aking mga sponsor, mga kapatid. Baka gusto nyo pong bisitahin. Maraming salamat po. Ma'am Ruby Pulpak po. Sige, bibigyan po kita ng isang, lagyan mo lang po kapatid na Nancy ha, ng pangalan ko sa dulo para alam po nila galing ka dito. Nandiyan po si Ma'am Joy, baka gusto mong bisitahin, at si Tita El. Palambing din po sa First Grand LS Kumuha, sabi ni kapatid na Korean 88. Nagbabarin po siya ng bahay. Nancy Channel is 66. Nancy Channel 66. Ayan pa kapatid na Nancy ha. Meron ka na pong isang entry para po sa ating Grand LS sa August 28. Maraming salamat kapatid na Nancy. Galing po ng bahay ni kapatid na Mary Ann Vlog at kapatid na, baka gusto niyo pong bisitahin mga kapatid. Patamsak naman po mga kapatid. Maraming salamat kapatid na Nancy. Nandyan pa po si Ma'am Joy Charity. Baka gusto mong bisitahin, at si Tita El. Guys, palambing din daw po ng Grand LS ni kapatid na Korean 88. Dan Tamsak Host, maraming salamat. Tamsak Dan Host, maraming salamat. Kapatid na Nancy, tulad ng sinabi ko sa iyo, ang nakababa dyan na sponsor ko na ay apat na, nandyan po sa MSN 76, binaba ni Monica Dawal, si Joy Charity, si Rubian Vlogger, si Tita El. Kung madikitan mo po na apat, bibigyan po din kita ng apat na entry. Basta iwanan mo lang ng bakas at lagyan mo ng pangalan ko sa dulo. Sayang din yan kapatid na Nancy, Gcash load. Pwede na rin makabili yun ng ating pangangailangan sa bahay. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Korean 88, isa po sa aking kababayan na taga Bicol. Baka pwede nyo naman pong bisitahin din. Ganon din po si kapatid na Mary Ann. Shena Landasan 28, mega love shout out kapatid na Shena. Meron ka na pong kapote kapatid, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay kapatid para mabisita rin po natin ang iyong bahay kapatid. Maraming salamat kapatid na Shena sa pagbisita sa aking munting bahay. At may mga nakababa po dyan kapatid na Shena na mga bahay ng aking sponsor. Sa darating pong August 28, Grand LS po natin. Baka gusto mong bisitahin, lagyan mo lang po ng pangalan ko sa dulo para alam po nila.
na galing ka po rito sa aking kapatid. Lagyan mo lang, iwanan mo lang po ng bakas at lagyan mo lang po ng pangalan ko sa dulo. Salamat din host. Walang anumang kapatid na Shena Landasan 28. Kung ang kapatid na Shena ang dinikitan mong aking mga sponsor, ayan pong binababa po ni Monica Dawal. Ayan po pagkababa na aking mga sponsor. Kung dikitan mo po lahat na binaba kong sponsor ko dyan, yun din pong ibibigay ko sa yung entry mo para sa ating Sige host, no problema, basta ikaw. Maraming salamat, kapatid na Shena Landasan 28. Hindi, work mode muna ako host. Maraming salamat, kapatid na Beng. Maraming salamat ha. Maraming salamat talaga sa iyo, kapatid na Beng. Maraming salamat sa pagbisita mo sa akin ha. Salamat, kapatid na Beng. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Korean 88. Baka pwede naman pong patamsak din ang kanyang Grand LS. Isa po yan sa kababayan kong taga Bicol din. Salamat din sa patamsak mo sa bago kong upload na video. Maraming salamat, kapatid na Beng. Ingat ka lagi, ha. Ingat lagi, lalo sa pagpasok sa trabaho. At alam mo na, mahirap ngayon ng panahon. Ingat lagi tayo mga kapatid, ha. Salamat, kapatid na Nancy. Bibigyan pa po kita ng isang entry. Kapatid na Nancy, dikitan mo si Kuan, Ma'am Joy Charity. Scroll mo lang, screen mo pababa. Nandyan ang bahay ni Ma'am Joy Charity. Ingat po kayo, palagi host, always be safe. Salamat, kapatid na Bing. Nancy Channel. Ito kapatid na Nancy, pangalawang entry mo ha. Para nakikita mo yan. Pangalawang entry. Para sa ating Grand LS, August 28, 2 PM Pinas time, mananalo po ng GCash load, bananas at saka WH po mga kapatid. Nakababa po ang bahay dyan ni Rizel, ni Tulakdan Wakwak. Shena, maraming salamat. Bibigyan pa po kita ng isang entry. Shena, Landasan 28. Maraming salamat sa pagdikit kay Ma'am American 76. Nandiyan po ang bahay ni Rubian Vlogger at saka ni Joy Charity. Kois Charlie TV, mega love shoutout sa iyo kapatid. Maraming salamat sa mga patamsak nyo at pagbisita nyo sa aking maliit na bahay. Shena. Salamat sa jacket po. Walang anumang kapatid na Kois. Shena Landasan. Shena Landasan. Nasaan na yun? '28. Yan. Kapatid na Shena, mayroon ka na pong entry para po sa atin August 20 sa pagdikit mo kay American 76. Dan, dikit na sa bahay mo host. Maraming salamat kapatid na Kois. Baba ka na po ng bahay mo kapatid na Kois. Manood at magbakas lang po sa gusto. Sa gusto pong dumikit, sabi ni kapatid na Kois. Kapatid na Kois, baka gusto mong bisitahin ang aking mga sponsor. Nakababa po ang bahay dyan ni Joy Charity, ni Tita EL, ni Ruby Ann Vlogger ng Australia, ni American 76, ni Tulakdan Wakwak, ni Rizel Ramirez. Nakababa po dyan at bahay ni Rainy Rio. Bawat dikitan nyo pong member ko, bawat dikitan nyo pong sponsor ko, yun din pong ibibigay kong entry sa inyo para po sa ating Grand LS sa August 28.
Mananalo po ng GCash load, WH tsaka bananas. Sabi nga, di ba, mas maraming entry, mas may chance na manalo po mga kapatid. Ay, ang laki na ng bahay mo, kapatid na Kois. Tulakdan wakwakdan po sa LS Nyahos. Nag-iwan ako ng bakas na from Ricky Hos. Okay, salamat kapatid na siya na. Kapatid na Kois Channel TV, nandito po ako sa bahay mo ha. Magdidikit kalimbang po ako sa iyo kapatid. Nasa lang, ito ha, sandali lang ha. Isulat ko lang to si kapatid na Shena. Maraming salamat. Shena Landasan. $28. Yan kapatid na Shena, ito po ang iyong entry, dalawa na. Yan, yan po ang iyong entry, dalawa na po. Sa pagdikit mo kay Tulakdan Wakwak, walang ano mga kapatid na Kois Channel. Nasa harang mo kasi ko eh. Kaya hindi pa ako sa iyo makapagkuhan. Ayan o, tingnan mo ang harang mo. Oh. Hindi ko lang sa ipakikita. Harang mo kasi yan eh. Laki na ng bahay mo kapatid. Salamat ha sa pagbisita mo sa akin ha. Maraming salamat. King Charlie, hit the bell. Oche. Opo, salamat talaga ho. Walang ano mga kapatid na host. Maraming salamat din. Guys, nakababa po ang bahay dyan nila ha ng aking mga manood at magbakas lang po sa gusto pong dumikit, sabi ni kapatid na Kois Charlie TV. Maraming salamat mga kapatid sa pagbisita nyo ha. Malaking utang na loob po. Malaking utang na loob ko po sa inyo kasi kung wala din po kayo, wala rin ako rito. Tsaka Manay Amaris 2, mega love shoutout sa iyo ma'am. Maraming salamat. Kumbaga tulungan lang po at saka bigayan. Rachel Ramirez Dan na ako sa kanya host may mga bakas sa Silent LS niya. Oh, maraming salamat ha. Hindi pa. Sakuan ko na gagawin. Sakuan ko na siguro gagawin yun yung verification ko next week. Pagkatapos ng Grand LS ko. Kapatid na siya na ililista po kita ha. Guys, nandiyan po ang bahay ni Joy Charity ha. Salamat talaga sa suporta host. Maraming salamat. Ako, na-open ko na, ok na ako. Ako, next week ko na. Tinatamad pa ako. Paano mo ginawa? Turuan mo nga ako. Kapatid ni Shena, ito pa po, another entry mo po, kapatid. Haba ng harang mo Kois Channel Harang pa lang, sapat na. Punta ka sa Google, manage mo. Oo, nakita ko na siya. Paano yung proseso ng paggawa mo? Gumamit ka pa ng isang cellphone? Nagbaba po ng bahay si kapatid na Mary Ann Vlog. Nakita ko na siya. Kapatid na Kois, magdidikit kalimbang na ako sa iyo ha. Ay, napunta ako rito. Yan kapatid na Kois. Tapos pag napindot mo na ang manage, punta ka sa security tapos ilagay mo lang email at password mo doon, dali lang goy.
Mary Ann Vlog, na daw sa'yo si kapatid na siya na landasan. Tapos, pag napindot mo na manage, punta ka sa security, tapos ilagay mo lang email at password mo. Ganun ba? Okay. Gagawin ko yan. Basta sa isang linggo na bago ko gawin. Pakatapos ng Grand LS ko. Kasi, yung napanood ko kasi, yung napanood ko kasing tutorial, tama kasi yung sinabi niya, yung dun sa tutorial, about nga dyan sa second step natin na code na yan. Tama kasi yung sinabi niya na magkakaroon din tayo ng problema pagdating ng oras. Bakit? Maliban lang kung hindi natin masira yung cellphone, hindi mawala yung cellphone, baka pagdating kasi ng oras, dalawang password na yan eh. Hindi mo ma-open once na hindi mag-agree yung isang cellphone mo pag hindi mo in-okay. O Mary Ann, sabi ni kapatid na Shena. Kaya doon ako dalawang isip eh, pero gagawin ko pa rin yan kasi dahil kailangan nga hanggang November 1 lang yan eh, kailangan gawin. Hindi naman pwedeng hindi gawin. Kailangan talaga. Daming kaartihan ni Lolo. Ako same ko lang, ilinagay kong password. Oo, pero kailangan ko kasi, di ba? Kailangan kasi na gumamit ka pa ng cellphone. Kasi itong akin, kailangan kong gumamit ng cellphone dahil ito wala naman tong SIM card na ginagamit kong monitor ko. Yan ang main ko. Nakakonect lang to sa Wi-Fi. Daming hinihingi ni Lolo. Mary Ann Vlog na po ako nagbakas sa mga LS mo, sabi ni kapatid na Shena. Ayan, kapatid na Shena, baka gusto mong Shena, okpo. Baka gusto mong dikitan si Joy Charity, ayan, nakababa ngayon. Para may pang-add ka ng entry sa akin. Oh. 3 na ang entry mo dito sa akin, kapatid. Sayang din yan, kapatid na Shena. May 3 entry ka na. Sayang din yan. Dagdag pa rin yan sa atin entry. Sa August 28, sayang ng GCash. Susulat ko ng pangalan mo, pupunta ka naman lang eh. Naka-on na ang step 2 ko, kaya ok na. Okay. Ako hindi. Sa akin kasi, tiningnan ko na sa kagabi. Hindi ko lang muna sa ginawa. Kasi nga, nanood nga ako dun sa tutorial sa isang kapwa rin natin. Pero malaki na ang bahay niya. Pakuha na rin siya eh. Alos malaki na talaga bahay niya. Tama kasi yung sinasabi niya. Ang problema niya doon kasi niya para hindi nga naman siya makuha or mahack or kung ano mangyari. Ang problema lang kasi naman doon, once halimbawa niya yung isang cellphone na ginamit nyo, nasira, nawala, nanakaw o kung ano, paano nyo pa ma-open niya yung account nyo kung hindi niya mag-a-approve yung isang password mo? Kasi kailangan niya combination yung isang password, yung dating password at saka yung panibagong password. O paano pa niya gagawin? Kasi kailangan mag-approve niya yun eh. O, kaya doon ako minsan nag-isip kagabi. Gagawin ko na sana kagabi. Kaso nga lang,
Doon ako nag-isip, Joy Charity Dan na po ako host. Maraming salamat kapatid na Shena. Ito na po ang iyong pa-entry, 4 na sinulat ko na. Ayan po kapatid, 4 po ang iyong entry. 1, 2, 3, 4. Ayan, 4 po. May 4 ka na pong entry. May 4 ka na pong entry. Si Tita El na bisita mo na kapatid na Shena. Baka gusto mong bisitahin ng bahay ni Tita El. Isa rin yan sa aking sponsor. Nandyan din si Rizel, si Rainy Rio. Ito kapatid, bababa ko bahay ni Tita El. Kasi si Tulakdan Wakwak na bisita mo na eh. Tita El Dan po host, may bakas din. Salamat kapatid na Shena. Ito, bibigyan pa kita uli ng pangalawa, ng pangalawa pang 5 entry mo sa akin kapatid. Yung isang, nang nakarang araw dito sa akin, 12 entry isang araw na ibigay ko sa kanya. Kasi lahat na binaba ko talagang sponsor ko at saka member ko, dinikitan niya. Ito ang entry mo kapatid na Shena. Plus ito. Entry mo, panlima. Yan, nakikita mo naman siguro. Ang entry mo. 5 ng entry mo kapatid ha. Para ewan ko sa'yo. Joy, kanina lang. Oy, congrats Joy. Maraming salamat po. Siguro sobra-sobra ka na sa dollar threshold at sobra-sobra ka na sa $100. Pwede ka na pong sumweldo. Pwede ka na po Ma'am Joy, sumweldo. I-attach nyo na lang po ang inyong PIN doon sa Google AdSense nyo. Pakatapos pati yung account sa bangko. Pwede ka na pong sumweldo. Sana all, malaki ang sweldo nito ni Ma'am Joy malamang. Salamat kapatid ni Shena. Laki na ng revenue niya, wala pang 1 month. Oo nga eh. Ako tingnan mo kapatid na meron, hindi ko inabot yung $100 ko ngayon na revenue. Hahabulin ko na naman yun sa September 12. Ang akala ko kasi, bali ang pagkakaintindi ko, ang akala ko, tuwing 22, nag-update si Lolo doon sa ating revenue. Dami niya, member, 65. Uy, grabe. Yung pala, dumarating ang email sa atin ni Lolo, 22 dito sa Pilipinas, na pinadala niya ng sweldo niya sa atin. Kailangan pala, bago every 12 of the month, kailangan abutin na natin yung $100. Kasi, pag 12 pala, doon si Lolo nag-update na ibig sabihin na kumpleto na natin yung threshold.
Host, out muna ako. At bibili lang ako ng ulam, host. Gutom na bahay ko, baby ko. Salamat, kapatid na siya na tamang-tama. Pag nanalo ka, sayang nang pwede ka pa makabili ng gatas sa baby mo pag nanalo ka ng GCash. Kuan, ang update, kapatid na Mary Ann ni Lolo, tuwing A12 para sa ating threshold. Tapos, 22, pinadala niya na ang ating sahod. Mali ang pagkakaintindi ko kasi. Akala ko, 22, mag-update pa lang. Kaya hindi ko hinabol ng hinabol. Diyos ko, kaloka. Sina nga, host, hey, manalo. Hindi, wag sana. Talagang malay mo, manalo ka. Sayang nun. Malaking tulong din ang GCash code na yan kasi sa panahon natin ngayon, kailangan natin talaga. Sa akin nag-update kasi kapatid na Mary Ann Kwan siya eh. A12. Nag-update sa akin. Iba-iba update ni Lolo ata eh. Oo nga eh. Monica na host. Oo, kapatid na siya na. Moni na po ako. 5 months ago na. 5 months ago na. Hindi pa ako nakakasahod ng unang sahod at saka yung pangalawang sahod. Magsasama yung una at saka pangalawa. Pero yung pangalawa hindi ko inabot. Yung $100. Yung una inabot ko yun eh. Lumampas pa nga ako sa 100 eh. Yung una lumampas pa ako sa 100. Yung pangalawa hindi ko inabot. Oh. Yung pangalawa ngayon na dapat ng August, papasok yun September na. Kakainis. Uwing-uwi na pa naman ako sa Bicol. Kasi inaasahan ko nga pamasahe ko. Bakit uuwi ka na naman? Kuwan eh. Doon nga muna, 'di ba? Doon muna nga muna sa Bicol. May wifi na naman ako doon eh. At saka mas gusto ko muna doon sa amin. Mas tahimik kasi doon eh. Marami ang mga vlog mo sa Bicol. Mag-tour ka. 'Di ba marami akong vlog talaga doon sa Bicol. Nasa 20 yung nagawa ko doon eh. 10 yung na-upload ko doon sa Bicol, 10 rin dito sa Manila eh. Late ko nga na-upload yung iba eh. Ang Vulcan pwede i-vlog doon. Oo naman, pwedeng pwede. Pwede kang medyo lumapit, pero hindi ka pwedeng pumunta doon sa bunganga ha. Pwede kang lumapit. Bawal doon malapit sa bunganga. Doon pati marami kang magagawang content. Marami kang magagawang vlog na kung anong gusto mo. Utang. Oo nga no, kaso hindi pwede. Wala pa. May mga nakakaakyat na doon pero minsan may nadidisgrasya. May nakakaakyat na malapit doon malapit sa crater, yung mismong malapit doon sa bunganga, pero hindi saktong doon. May mga nadidisgrasya. May umakyat doon ng mga foreigner eh, na disgrasya yung dalawa noon.
Para nga naman sumikat, no? Para gusto mo mag-viral, doon ka sa taas. O, di ba? Lubos-lubusin mo na ang pagiging viral. Siguro kauna-unahan, ikaw ang sisikat sa buong mundo. Malamang, pagpipiestahan ka ng reporter. Oo. Kasi bangin yun eh. Halos yung mga packet na yun, bangin yun, matitirik yun. Akala mo lang sa malapit, sa malayo ang tingin, maganda siya akyatin. Para talagang adventure. Mga ngong ingay mo. Talagang adventurous yun talaga. Na, talagang mahirap as in super na tirik, matirik. Yung bangin-bangin yun. Anong purpose nito ni Cyclops kung hindi mamamatay? Oo, hindi basta-basta naaakyat yun ng Parang mga simpleng ingay nito. Parang nang tayo. Diba? Lubat na ako. Asan ka ba? Layo niya. Again. Pakunin mo na siya kasi Sabado, sure lang biyahe. Oo nga pala, no? Kala ko kayo lang eh. Hindi. Nandito sa cellphone ni Monique ang number niyan eh. Yung plate number ng sasakyan eh, ginagamit ko sa live. Bukas pa naman niya.
Goodbye, Cavite. Uwi na siya. Gretchen Florita, mega love shoutout sa iyo kapatid. Maraming salamat sa pagbisita mo. Magkano sweldon mo, host? Depende kapatid na siya na kasi 'di ba? Alam naman natin ang swelduhan natin dito sa mundo ng YT, US dollar tayo, 'di ba? 'Di ba ang pinaka-limit sa atin ni Lolo is $100. 100 US dollar 'yon. Equivalent sa magkano ngayon ng 100 ang $100 is 49 at ang kada isang dollar. Maraming salamat, Tita El. Yan, Tita El ha, may bumisita po sa bahay mo, galing po sa akin dito. Ngayon, may bumisita po sa iyo. Maraming salamat, Tita El. Siguro ang $100 equivalent ngayon nasa mahigit 5 plus. Kaltasan pa tayo ng tax kasi may tax na tayong mga small YouTuber o lahat naman ng mga money na bahay may tax na. Plus kakaltasan pa tayo ng bangko kasi sa bangko na tayo ngayon susweldo. Sa akin BPI ang BPI is 5%. Kaya i-less mo yung tax mo plus yung kaltas pa ng BPI, ng bangko pala, magkano na lang matitira sa iyo. Kaya, pero habang natagal naman, laki rin naman yan. Maraming salamat, Tita El, sa pagpabigi-bigi. Maraming salamat, kapatid na Gretchen. Ok na yun, at least mayroong kahit konti host. Oo. Pero 'di ba sa yung mga influencer na talaga, 'di ba, yung mga malalaking bahay na talaga ng mga vlogger, katulad ng mga napapanood natin, lalaki ng sweldo nila halos isa, dalawa, o kalahati ang nasusweldo nila kasi mga malalaking bahay na rin sila, tapos mas maingay pa itong nanditong kasama ko sa akin. Host, patamsak lang po sa premiere ko. Maraming salamat, kapatid. Sige, bisitahin ko bahay mo. Gretchen Floreta. Nandito ako sa bahay mo, kapatid na Gretchen, ha. Hindi pa pala ito nakadikit sa yung isa. Didikit ko na rin, kapatid. Walang ano man. Uy, road to 1K ka na rin pala. Baka gusto mo, kapatid na Gretchen, dikitan to si Tita AL. Tapos si Joy Charity, yung mga binaba ko dyan na mga sponsor ko. Ayan na si Monica Dawal. Sila ang nagbaba ng aking mga bahay. Sila ang nagbaba ng kanilang... Si Monica Dawal ang nagbaba ng aking mga sponsor. Baka gusto mo dikitan si Tita AL, Joy Charity, si Ruben Vlogger, si Rizal, si Rainy Rios, si Lakdan Wakwak, si American 76. Baka gusto mo dikitan, malay mo manalo ka ng saging. Sobra-sobra yon sa katulad mong road to 1K ka, sobra-sobra, kapatid. Pag ikaw nanalo ng saging. Sayang, pag ikaw nanalo ng saging, sobra na yan. Solve na problema mo sa road to 1K mo, sobra pa. Kaya nandyan, scroll mo lang screen mo pababa. At makikita mo yan na mga bahay dyan na binaba ni Monica Dawal. Dikitan mo lang, lagay mo ng baka sa dulo, ilagay mo ang pangalan ko para alam nila na galing ka sa akin dito. At yun din ang ibibigay kong entry. Kung ilan dinikitan mo, yun ang ibibigay ko sa yung entry, kapatid. Katulad ni kapatid na Shena,
landasan. May 5 siya sa akin entry ngayon. Ayan o. 5 entry ni kapatid na Shena. Binigay ko ngayon kasi dinikita niya yung mga bahay ng aking binaba. Diba sabi nga, mas maraming entry, may chance na manalo. Imposible sa karamihan ng entry mo, hindi ka mabunot, diba? O, sa GCash, kahit pa paano, malaking tulong na rin yun. Sa WH, kailangan mo rin ng WH, tas ang saging, diba? Nandito pa ako sa bahay mo ha, pinapanood ko muna. COVID na lang. Hindi, mamaya ko na yan. Hindi, bigla ko na ano. Chicken lumpia, pasok sa negosyo. Okay na. Malapit na kapatid na Gretchen, ang Gun LS ko August 28. Ilang araw na lang, malay mo manalo ka ng saging at saka WH o kahit yung GCash manalo ka, sayang nun. Gretchen Florita on the way daw po sa premiere mo, sabi ni kapatid na Shena. Os, dikitan mo naman ako. Ang daming tamsak nito ni kapatid na Shena, oh. Sa chicken lumpia niya. Candy. Candy kinakain ko. Mabenta to no, kapatid na Shena, no, na lumpia mo. Kasi nakabantay si Ninyo eh. Nakakita ko yung paa ni Ninyo. Sino na ito? Kapatid ng Gretchen ha, ididikit ko na to sa iyo ha. Dikit kalimbang ko na, malapit na naman matapos bahay mo. Naka 4 minutes na ako sa iyo. Salamat kapatid na Shena, Gretchen. Shena, thank you po kapatid na Gretchen. Pang 17 tamsak sa'yo sa premiere mo, Gretchen, sabi ni kapatid na Shena. Thank you. So lang anumang kapatid na Gretchen. Salamat din. Dikitan mo lang mga sponsor ko dyan. Lagyan mo ng pangalan ko sa dulo, sa yung bakas. At yun ang ibibigay ko sa yung entry mo kapatid sa August 28. Mga busy siguro sila. Pag gantong oras kasi madaming nag-ELS, maraming nagla-live. Tsaka yung iba, nakabidyo lang. Marami na akong entry, oh. Madami na tong nakabilot na to, may ibibilutin pa ako. Ayan, tapos yung isa yung pa siya na, oh. Ayan. Maraming salamat sa inyo ha, sa pagbisita nyo sa bahay ko ha. Kahit kaunti lang po tao natin,
At least sure naman pong dumidikit sa inyo at saka sigurado naman po na hindi siya malalagas kasi alos kakaunti lang naman po tayo. Hindi natin kailangan magmadali. Kahit pa paano po may naiisda tayo kahit pa isa-isa, padala-dalawa. Ayan po mga dinikitan nyo po mga kapatid, huwag po kayo mag-alala. Magbabalik po yan sa inyo. Ako, mas gusto ko na yung mga 10 ang mga tao kaysa sa marami kasi yung ibadan ng dan. Tama ka. Tama ka. Tapos ako, mga kapatid, yung totoo lang po ha, dati po nang hindi pa po ako money at saka kaunti pa lang po ang bahay ko dati, may mga, ang dami, masipag po kasi ako dating mangisda. Paangat, palagas, pinapasok ko, lapagan, dikitan, kung malaki, maliit na bahay, pinapasok ko po dati. Pero ang nangyayari lang kasi, wala, ganun din, nalalagas din agad-agad kasi dan ng dan. Akala mo nakadan na sila sa'yo, yung pala hindi pa pala nakadan. Ako dati, naglilista pa po ako ng mga bahay na pinupuntahan ko. Halimbawa, itong LS ko na to, papangalanan ko kung sinong host nandoon, tapos kung anong oras, tapos lahat na dinikitan ko po dati, ang ginagawa ko po sa dati, hindi na ako naghihintay na ako ang dikitan. Ako na ang kusa na dumidikit. Pero linilista ko po sila. Tapos kung sino po yung nagsabing nagdan, agad pumupunta po ako doon, tinitingnan ko kung talagang pumasok siya o hindi. Tapos kung nag-iwan siya sa akin ng bakas, talagang ko siya ng check. Pero yung hindi po yung nagsasabi po na, sige mamaya na kita babalikan, painit-initin ko muna para hindi malagas. Hinihintay ko pa po sa kinabukasan. Pag kinabukasan po, ng ganun oras pa rin, at hindi pa rin po siya sa akin nagbalik, lalagyan ko po siya ng X. Ganun ang ginagawa ko dati. Pero dahil sa karamihan nga, hindi naman po talaga napupursiging magbalik sila. Lalo sa malalaking bahay. Kasi purdan, pero hindi naman sila nagdan. Ganun po yung mga gawain dati ng iba. 3 ganito pong notebook ang nasulatan ko ng lahat ng mga dinikitan ko, pinunta kong LS at yung nagbalik at hindi nagbalik. Sa karamihan po, halos wala. Ginawan ko po dati ng vlog yun. Yung mga ganun pong mga, ayun po mga lista na yan, no? Yung mga ganyan, ayan na may mga check na yan, X na yan. Lahat po yan ng mga dinikitan ko dati. Nang hindi pa po ako money at hindi pa po ako nakakarami ng bahay. Kasi naglilista po ako dati. Ayan po, mga ganyan, no? Ayan, listahan ko po yan ng mga pinupuntahan kong bahay. Tsaka mga dinikitan ko, ayan. Kulang na nga lang out yung mga bahay nila eh. Pati yung bahay po ng host, kulang ko po i-shout out. Dati po may nakasagutan pa akong LS na host. Kasi sinabihan niya po ako ng, ngayon tamad na akong magsulat. O nga eh. Dati po may nakasagutan akong host, LS. Na sabi niya kasi once na hindi kayo binalikan, bumalik kayo rito sa akin at i-shoutout natin. Hindi shoutout ko, pero hindi po ako nag-name drop ng pangalan kung sino yung mga hindi bumalik sa akin sa LS niyang pinuntahan ko kasi bumalik ako sa kanya. Sinagot lang ako ng host doon na, hayaan mo niya kapatid, huwag tayo masyado magmadali kasi magbabalik naman yan sila. Hintayin po natin ng mga 1 o 2 araw o pwede 1 linggo. Di sinagot ko siya, host ano ka ba? 1 o 2 araw okay pa po ang paghihintay. Pero kung 1 linggo, wala po, bulok na yung saging nun bago po ibalik yun. Yun. Kalahin mo 1 linggo, maghihintay ka. Wala, limot ka na po nung kasi sa karamihan ng mga pinupuntahan niyang mga LS, matatabunan ka ng matatabunan. Kaya dapat kung tayo po magbabalik, kung hindi po natin kayang ikabalik ngayon, okay lang po na kinabukasan. Valerie Cruz Vlog, mega love shoutout. Wag lang naman yung 1 linggo. Ginawan ko po ng vlog yung part 1 at part 2. Kulang ko na lang po talaga in-name drop yung mga pangalan ng LS na pinuntahan ko at yung mga pangalan ng dinikitan ko. Ginawan ko po yun ng vlog. Dinelete ko lang po siya na nag-apply po ako ng monetization kasi nga po, may mga bad words po akong sinabi. Kasi wala pa po akong alam noon. Siyempre, sa tulad po natin baguhan dito sa mundo ng YT, halos ang pagkakaakala natin pag tayo po nakipagkaibigan, tao sa puso, bukal sa puso, at saka bukal sa isip na tayo po ay nakikipagkaibigan. Kahit hindi man po tayo nagkikita-kita sa personal, kahit dito lang po tayo sa mundo ng YT, sana man po, magkaroon lang po tayo ng isang salita na ang pakikipagkapwa. Hindi naman po masama ang pakikipagkapwa. Maging tapat lang naman tayo. Kung tayo po natulong sa mga banyaga, ba't hindi po natin kayang gawin sa kapwa natin Pinoy, Pinay o taga-Pilipinas?
'di ba? Tulungan din po natin yung kapwa natin na umangat para sabay-sabay po tayong mga Pinoy umangat. Hindi lang po yung nagagawa nga po natin sa mga banyaga, ba't hindi po natin kaya gawin sa kapwa natin, 'di ba? Kasi iisa lang naman po ang goal natin dito eh. Makakuha ng banana, ma-monetize, sumahod. Kasi yun lang naman po ang pinakaisip natin, ang pinaka-point natin dito. Kaya tayo nandito sa mundo ng YT. Kaso, dahil nga po tayo ay Pinoy, ugaling talangka, may crab mentality. Ayaw niya yung kapwa niya Pinoy umangat, gusto niya ibaba. Hilahin pababa. Pag nakikita yung isang umaangat, hihilahin pababa. Kasi ganun po tayong mga Pinoy. Pero sana naman po, huwag natin masyadong ugaliin yun dahil kawawa rin yung kapwa natin, small YouTuber. Kasi tayo ay maliliit po. Yung mga malalaking bahay, wala na pong kwan yan sa atin kasi sila po ay malalaki na. Karamihan sa malalaking bahay, hindi nagbabalik. Totoo po yan. Karamihan po sa malalaki ang bahay. At road to 1K, ito tandaan nyo pa, yung malalaking bahay po, karamihan sa kanila hindi nagbabalik. Pero mayroon din. Hindi ko po linalata. Mayroon. Lalo po yung mga road to 1K. Hindi po yun magbabalik, promise ko po sa inyo. Hindi po yan magbabalik sa inyo yung mga road to 1K. Maliban lang po kung may ninja siyang ginagamit. Pero kahit na po, hindi po talaga yan magbabalik kahit may ninja siya dahil yun po ay pagpapahinga niya sa 3 araw. Ang road to 1K na yan. Kasi pag hindi niya po pinagpahinga, lalo yung main niya, lalo siyang bababa uli sa kulang na 1K, sa mga 900. Kaya ako po dati, nang yung money na po ako, kasi na money po ako yung mga March, kasi na-disapprove po ako ng unang apply ko. Dahil nga doon po sa 2 video ko na ginawa ko yung tips sa mga kapwa ko small YouTuber. Doon pa ako na-disapprove. Oh. Kaya po tinanggal ko yun. Malaki ang views noon. Halos pumalo po yun ng mahigit 1K. Yung bawat 2 views na yun, mahigit 1K po ang views noon. Dinelete ko lang po siya dahil napalo ako doon. Salamat kapatid na Tita El. Ako tama po yan, host. Ingat po ma'am, host. 1 linggo lang ako, host. Pag nakatatlo ako, mga out o sa dinikitan ko, pag di niya ako binalikan, hinahanap ko bahay niya, nakapagod kahit nakita naman niya. PM na lang po ako mamaya sa'yo. Maraming salamat po. Katulad po niya ni Tita El. Kwento ko lang po sa inyo mga kapatid kung paano ko po nakilala yan si Tita El. Si Tita El po ay halos magkasabayan po kami niyang pumasok dito sa mundo ng YT. Halos nagsasalo-salubong po kami niya ni Tita El kung saan-saan mang pong bahay. Dati po ang pinaka-main niya kasi yung isa niya po na bahay. Namoni na po yung unang bahay niya. Medyo nagkaroon lang po ng problema kaya ayan may bagong bahay na naman po to si Tita El. Ayan naman po ang pinagpatuloy niya kasi yung unang bahay niya po wala na yon. Kahit namoni na yun kasi nawalan po yun ng harang. Yung bahay po yun ni Tita El. Kasabayan ko po yan si Tita El kung saan-saan po. Nauna siyang namoni sa akin, ako hindi pa. Halos wala pa po akong 800 noon. Moni na yan si Tita El. Tapos nang nag-a-apply na naka 1K na rin po ako noon at naghahabol na po ako ng WS. Pumasok uli yan si Tita El sa akin dito sa LS ko na po hanggang may napag-usapan po kami niya ni Tita El at saka may nagawang kabutihan po yan sa akin kaya hindi ko po yan makakalimutan yan si Tita El hanggang ako man po ay nandito sa mundong YT o hanggang ako po ay nabubuhay, hindi ko po yan makakalimutan kasi may nagawang kabutihan po yan sa akin si Tita El. Isa po yan sa masugit na kaibigan at saka legit, organic at totoong kaibigan po yan si Tita El. Napakabait po niya, napaka-supportive sa lahat na bagay. Tita El, bye na po. Baliri, di kitamsak lang sabay para sa 2 balik na may kalimbang sabay mo na rin ng bakas makapag sa uli din ako agad, sabi ni kapatid na Valerie. Ako yung double ko host 560, pamalayo pa, lalakbayin ko. Oo nga eh. May pakwento pa. Halikan ko na lang po mga dumikit sa akin. Host, huwag mo akong ibenta. Hindi, nakwento lang. Pahapyaw na kwento lang. Para meron silang idea kung gaano kayo ka-legit.
Kung gaano kayo ka-legit, Tita El. Kaya may pahapyaw lang na kwento. Kapatid na PH Crafter, nandito po ako sa bahay mo. Libre ang support. Libre ang mag-support. Salamat, kapatid na Tita El. Kapatid na PH Crafter, nandito po ako sa bahay mo ha. Mukhang madadagdagan ko ang sponsor sa pakwento mo ha. Love you. Babus, maraming salamat, kapatid na Tita El. Hindi, totoo naman kasi yun. Ayan pong tungkol kay Tita El, totoo po yun, mga kapatid. Wala pong halong, kahit hindi ko pa po yan nakikita sa personal, wala pong halong bulahan yan o halong kwento lang na kwentong kutsero. Totoo po yan mga kapatid na diyan kay Tita El. Hindi lang po yan kaibigan dito sa mundang YT. Kaibigan mo pa po yan sa anumang bagay. Sa kabutihan lang po, napakabait pong tao niya, napaka-supportive. Hindi po sa porke nandito po si Tita El, kinuwento ko. Kumbaga pahapyaw ko lang pong kwento. Kasi ako na po isa nagpapatotoo sa inyo. Bumagsak sa bubong ng kapitbahay, naglabas ng itak. Bumagsak sa bubong ng kapitbahay, naglabas. Kapatid na PH Crafter ha, matatapos ko na ang iyong bahay ha. Ayan, magdidikit lang ako sa iyo at kalimbang ha. Di na ako mag-iiwan ng baka sa iyo, kapatid. Yan, kapatid na PH Crafter. Salamat, kapatid. Diba? Tuwad is life. Ako po mga kapatid, araw halos may tuwad. Ayan na, madalas tumuwad po sa akin. Malaki siguro galit. Pero malaking tulong pa rin yung tuwad-tuwad na yun. Kasi views pa rin yun. Tamsak pa rin yun kahit nakatuwad. Pero okay lang po yun. Ikinakakasaya ko lang po yan. At saka ini-enjoy ko lang po yung mga tuwad-tuwad na yan. Kasi hindi lang naman ako, malalaki pa nga pong bahay, may mga tuwad. Saka pa kaya akong napakalit ng bahay ko. Siguro may hindi siya nakukursunadahan sa mga pananalita ko o sa estilo ko ng pag-host bilang host sa LS. Baka may hinahanap siya na hindi niya nakikita sa akin, nakita niya sa iba. Sabi ika nga po, kung ano ginawa niyo sa iba, yun din ang mangyayari niyo, di ba po?
Tamsak lang sa bahay para dikit. Dalawang balik na may kalimbang. Sabayan mo na rin ng bakas para makapagsao. Sa uli, din ako agad, sabi ni kapatid na Valerie Cruz.
Maraming salamat kapatid na Dijin Channel sa pagbisita mo sa Patamsak. Maraming salamat kapatid. Maraming salamat din sa paharang. Maraming salamat. Kumusta na kapatid? Kumusta kapatid na Dijin? Nasa trabaho ka ngayon ano? Kapatid na Dijin. Ingat ka lagi ha. Ingat lagi sa trabaho. Ewan, ang gulo-gulo nun. Di ko alam kung nandito na sa Pinas yun o nandyan pa sa abroad. Magulo kausap, magulo sa bulbol. Maraming salamat sa pagsilip. Hindi ko malaman kung nandito na sa Pinas yun o nasa ibang bansa pa. Magulo talaga. Ah, marami nang alam dito sa Quezon, nasa Quezon province daw siya. Quezon nasa Quezon City, Quezon kung nasaan, ewan. Gulo-gulo nun. Wala nga rin si Rizal eh. Baka busy rin si Rizal. Oo nga eh. Kagabi magkausap kami noon. Magkausap kami ni Unggoy nga. Pero hindi ko siya tinanong kung nandito ba siya sa Pinas o kung nasaan siya. May tinanong lang kasi ako kapatid na Dijin yung doon nga sa two-step. Yung doon sa security natin dito sa YT. Tinanong ko sa kanya kasi tulungan mo ako nito kasi hindi ko nga alam, 'di ba? Alam niyo naman mahina ako sa English. Ang alam niyo naman ang host niyo, bulol na mag-English, mali pa mag-English, wrong grammar pa. Pagkatapos hindi ko pa alam masyado intindihin. Kaya ayun, nagtanong ako sa kanya. Hindi ko alam kung nasaan 'yun. Kung nandito ba sa Pinas na 'yun. Kasi nga, nakakakita na siya ng commercial na Shopee. Na, di ba dyan sa ibang bansa, wala naman sigurong commercial na Shopee. Wala naman harang-harang na Shopee, di ba? Ayun, tinuruan lang ako, pero hindi niya naman talaga inisa-isa yung instruction kung paano ko gawin yun. Buti na lang, naisipan kong manood naman, mag-search sa YouTube kung paano gawin yun. Pero hindi ko pa ginagawa yung dun sa second step na sa security ng Google natin. Baka sa linggo gawin ko na yung na yun. Sa August 28 kapatid na Dijin ha. Sponsoran mo naman ako. Grand LS ko sa 28. Baka gusto mo mag-sponsor. Hindi ko nga ginagawa sa kanya yun eh. Hindi naman kasi nag-video call yun. Magka-chat lang kami kagabi. Kasi nagtatanong nga ako. Ay salamat kapatid na Dijin ha. Huwag mo na tingnan, gawin mo na sa August 28. Itong week na to, 24 na ngayon eh, 4 days ago na lang. 4 days to go na lang. Magka-Grand LS na ako, sige na. Kung ano lang, kung ano lang yung kaya, yun lang. Huwag pilitin ang sarili pag hindi kaya. Ha? Natawa si Mary ano. Dapat kasi video call tapos share screen host. Mas maganda. Oo nga eh. Hindi na naman nagbibideo call yun sa akin. Kasi ayaw niyang babooking ko siya kung nasaan talaga siya. Alam mo naman yung taong yun, parang di mo kabisado. Parang di mo kilalang Unggoy na yun. Alam mo naman yun, marami nang linilihim. Hindi na katulad ng dati. Oo, sa kanya ko lang host. Basta may matulong lang.
Oo, maraming salamat, kapatid na Dijen, ha. Maraming salamat ikaw, sis Dijen. Ayaw. Tapos ka na. Merian, tapos ka na. Wag na, ako na lang. Kasi ako, ongoing pa lang yung akin eh. Ah, tapos ka na naman eh. Hindi na yun sa akin nagbibideo call, si Unggoy. Hindi katulad ng dati. Hindi katulad ng dati ba na nang bago tayo magkakakilala, halos araw-araw talaga kami nagbibideo call ng Unggoy na yun. Inaabot kami ng umaga pa. Di ba dati ang live ko madaling araw? Natatapos ako mga 5 or 6. Nagbibideo call pa kaming dalawa nun. Tinatawagan ko siya. Inaabot pa kami ng halos tanghali na. Ngayon wala na. Nga nga. Meron ako. Uli Graneles, wag ka dyan. Kaso matagal pa. December pa mas bigatid. Mas bongga Unggoy. Ay ako hindi na. Tama na to sa akin. Okay lang na to ganito. Oo, sige ha. Maraming salamat. I-PPM ko siya si Goy. Para doon may pasa sa kanya ha. Maraming salamat kapatid na Jin. Ingat sa trabaho. Ingat lagi dyan. Salamat kapatid na Jin. Maraming salamat. Maraming salamat sa pa-sponsor. Maraming salamat. Ako kapatid na Meran, okay, tama na to sa akin. Ito nga, nahihirapan na ako eh. Maraming salamat sa pa-BG. Nahihirapan na ako sa pag-run LS ko na to. Ginaya nga lang kita eh. Akala ko madali. Mahirap pala. Mahirap pala maghanap ng sponsor. Hindi basta-basta. Di ba? Kaya, okay na to sa akin. Tama na tong Grand LS ko na to. Ang mga susunod ko nang gagawin niya na vlog, $20 years. Ewan ko sa'yo. Sa next Grand LS ko, December, malayo pa naman. Anniversary ng mama ko. Mama mo yan. Akala ko ikaw, mahirap mag Grand LS Goy. Kala mo, oo nga eh. Napakahirap pala, napakahirap. Mahirap maghanap ng sponsor, di ba? Tapos, alam mo na, di ba, yung katulad nga ng pinag-usapan din natin kanina, halagang 100 Gcash, hindi pa ma-send, di ba? Kikeso may gagawin, kikeso masama pakiramdam, kikeso kung ano-ano, ang daming dahilan, hindi lang sabihin na ayaw, di ba? Napakadali lang naman ng sabihin na ayaw, di ba? Hindi naman mahirap magsalita, magsabi ng totoo na ayaw. Kaysa sa mamaya na, hindi may ginagawa pa, kikeso may keso kung ano-ano. Yun na nga eh. Di ba? Kung ano pa nga yung pinakamaliit na kahit pa paano, inaasahan mo rin sana na makatulong. Kahit sa pa-consolation prize na lang sana dapat, di ba? Kaso wala. Di rin natin kasi, intindihin na rin natin kasi, baka busy. Baka napapagod yung daliri pumindot. Yun na nga eh. Nauna pa yung 4K kaysa sa 100 cash na 100 Gcash, di ba? Saan ka pa? Kaloka. Oo nga eh. Hindi, ewan, kaya nga minsan magkakaiba pangalan natin, magkakaiba ng ugali, magkakaiba ng diskarte sa buhay, magkakaiba ng prinsipyo. Baka kasi mahirap pumindot. Baka kasi yung cellphone niya di keypad. May tuwad na naman nga ako eh, Goy. May tuwad ako, isa. Tinignan ko ngayon. Tinignan ko ngayon, may tuwad na naman ako isa. Baka kasi yung cellphone niya di keypad. Mahirap pumindot. Baka matigas na yung keypad. Ng boss ko na, send mo ito, send ko agad. Maliban na lang kung boss ko na nagsabi na wag mo muna ibigay. Tama, hayaan mo na yun.
Oo, hindi nila alam kahit tumuwad sila ng tumuwad sa akin walang problema. 'Yun ang madalas kong sabihin, walang problema. Kasi isa lang ang ibig sabihin niya, nakikita nila na may mali, 'di ba? Baka may hindi sila nagugustuhan sa sinasabi ko, sa estilo ng aking paghuhos o sa aking pananalita, kaya tumutuwad sila. O baka pagpasok nila dito, hindi ko kaagad sila napansin, o baka naman pagpasok nila, hindi ko nasabihan ng ibaba yung bahay o hindi ko nabigyan ng ayuda. Ganun. Kaya, hayaan mo na yung tuwad-tuwad na yan. Masaya pa ako kung tumuwad siya, kung sino man siya. Katutuwad niya, bahala siya sa buhay niya, katutuwad niya. Lolobot yan niya. Lolobot yan niya sa katutuwad, papasukan ng hangin, bahala siya. May kalyo. Baka matigas kasi yung keypad. Baka matigas yung keypad ng cellphone niya. Kaya, hindi napipindot. Nahirapan magpindot. Tapos nakikinig ano, Goy, tapos nakikinig siya, no? Alam na alam niya kung saan namin nag-uusapan. Basta wala akong name drop. Wala akong sinasabing pangalan kung sino man siya, bahala siya. At niya, may kalyo, may kalyo na, katutawan niya, may kalyo na din, di na naka, I don't care, parang yung sa Pampanga yan Goy, yung sa Pampanga. I don't care, Wala ka dyan, no? Ito sa'yo to. Yung sa Pampanga yan Di ba? Baka kasi matigas yung keypad niya. Ayan mo na yun, matigas yung keypad ng cellphone niya. Baka yung mga Nokia, noon, ayoko nga, binasa ko na eh. I don't care, Di wow. Ma'am, kasi nasilip yun, Goy eh. Nasilip sa akin dati yun. Hindi yun yung nasa taas. Ano ba yun? Nayaan mo na yun, tuwad. Sabi niya, wag, may kalyo daliri na, Goy. Tingnan mo, katutuwad niya, may kalyo na, di na naka 100. Gika, sawak lang, awak lang hotdog. Malambot naman kasi yun, Goy. Malambot yun. Bahala ka dyan. Minsan nakikinig yun. One time kasi na kami ni na Rainy Rio noon, tapos ni Parikoy, tapos ni Puro Boys noon, tapos si Marbilin. Tapos ikaw pa ata noon, nandito noon. Oo. Nang bago-bago ka pa lang dito din sa akin noon. Napag-usapan namin din noon. Wala akong ini-name drop na pangalan ha. Ang tamaan, bala na dyan. Yung tamaan, ibig sabihin lang nun, may sugat. Wala akong nininame drop pong mga pangalan mga kapatid ha. Alalahanin nyo po yung nakikinig. Kasi apat ang nandyan na sa taas na tao. Kung sino man yung dalawa dyan, wala pa akong nininame drop na pangalan na tao. Wala akong binanggit na lalaki man o babae man, basta tuwad lang yun po. Noong kasi, parang nahapyawan din namin siya noon ng usapan ni na Rainy Rio noon, Goy. Tapos nga, ni pare kita, ni Puro Boys, tapos ni Marbilin. Tapos ikaw din ata. Piniem niya ako.
Piniem niya ako, in-screenshot niya pa nga, isinend niya sa akin, na pinag-usapan daw namin siya. Eh wala naman din kaming ni-name drop noon na tao. Hmm. English pa nga, eh alam mo naman Bagagoy, na mahina ako sa English, umintindi. Hindi ko minsan hindi ko mabasa minsan kahit apat na mata ko. Hindi ko rin kayang basahin ng maayos at saka hindi ko rin kayang intindihin kasi mahina nga ako sa English. Alam mo naman wala tayong pinag-aralan, 'di ba? Grade 1 lang tayo. Kaya Ginoo nagagalaiti. Oh, 'yon. Okay. Okay. Basta ako po mga kapatid, wala pa akong nini-name drop na pangalan ng tao ha. Uulitin ko po, paulit-ulit ko pang sinasabi. Kausap ko po to si Mary Ann Vlog na unggoy, nakapwa ko unggoy, katim unggoy ko. Wala, may pinag-uusapan po kaming tao, pero wala pa akong nini-name drop kung sino man po siya. Ang tamaan, ibig sabihin may sugat. Nasagi yung sugat, umaray. Di ba, Nagoy? Si Meran po kasi ang nag-umpisa niyan. Ulitin ko po mga kapatid, si Meran po ang nagsimula ng kwento. Nagturo. Kapusong Vlog, mega love shoutout sa iyo kapatid na Kapusong Vlog. Maraming salamat sa pagpasok mo. Pwede ka na po magbaba ng bahay mo kapatid. Boss, pwede po sumali. Pwede po. Pwede ka po magbaba ng bahay mo. Meron ka na pong kapote kapatid na Kapusong Vlog. Kung di ako nagkakamali kapatid na Kapusong Vlog, kanina po tayo nagkasama. Maraming salamat. Bibisitahin ko po ang bahay kapatid ha. Kapatid na Kapusong Vlog, baka gusto mong dikitan po dyan ang aking mga member. Ang aking mga member at ang aking pong mga sponsor. Para mayroon ka pong entry sa atin pong gagawing Grand LS Anniversary sa August 28, 2 p.m. Pinas time. Mananalo po ng GCash load, bananas, tapos po WH, kapatid na Kapusong Vlog. Baka gusto mo lang sumali at gusto mong dikitan ang aking mga sponsor at ang aking mga member. Kung ilan member ang dinikit mo, yun din pong ibibigay ko sa iyong entry. Basta lagyan mo lang po ng bakas at ilagay mo pa ang pangalan ko sa dulo para alam po nila na galing ka sa akin dito ha. May pinaghaming Ninja Turtle. Okay sa'yo. Ninja Turtle. Ang Ninja Turtle si Unggoy na Rio. Yun ang Ninja Turtle. Kasi akalain mo 100 Gcash lang siya maisen. Ayan po kapatid na Kapusong Vlog, nakababa po ang bahay ni Joy Charity, ang akin pong sponsor. Binaba po ni Monica Dawal, ayan po ang tagababa ng aking pong mga sponsor, si Monica Dawal po. Mary Ann Pulpak na po, off ang comment section mo. Naka-off ka kapatid na Mary Ann? Ang section comment mo? Mary Ann? Naka-off ka? Bakit mo in-off? May bata ba nakasali? May bata. May bata, no? Yan kapatid, na Kapusong Vlog, nakababa po ang bahay ni Joy Charity. Baka gusto mong puntahan. Tapos bibisitahin ko po ang bahay mo, pakababa ko po ng aking mga sponsor ha, kapatid. Naulan na naman dito, Goy. Naulan ba dyan sa inyo, Goy? Kahapon na kapag nag-off agad ako kasi nakulog eh. Tapos nakidlat pa.
Hindi kainit nga dito para ako nasa loob ng oven. Dito goy, kahapon bumabaha. Tapos ngayon na ulan ng kanina umulan. Dapat mag-start agad ako kasi nakita ko wala kang live eh. Hindi ako nakapag-start agad kasi nga nakulog na naman, nakidlat. Malakas pati yung ulan kanina kaya hindi ako nakapag-start agad. Ito nag-uumpisa na naman ang ulan-ulan. Kapatid na Kapusong Vlog, sino ang dinikitan mo sa binaba ni Monica Dawal? Kapatid na Kapusong Vlog. Ayan po kapatid niya si Monica Dawal. Ayan po ang nagbababa ng aking mga sponsor. Kung sino po ang dinikitan mo doon sa binaba ni Monica Dawal, lagyan mo lang po ng bakas ko sa dulo. Pangalan ko sa dulo ang iyong bakas. At para bibigyan po kita ng entry ha, kapatid na Kapusong Vlog sa August 28 na Grand LS ko. At huwag ka mag-alala. Ayan na dinikitan mo na binaba ni Monica Dawal. Magbabalik yan sa iyo kapatid. Dahil may mga LS din yan. At sure yan, mga legit po yan kapatid na mga sponsor ko at mga member ko po kapatid na Kapusong Vlog. At bibisitahin kita pakatapos lang dito bagbaba ko ng bahay ha, ng mga sponsor ko ha. Baka gusto mo lang dikitan ng mga sponsor ko kapatid. Lagyan mo lang ng pangalan ko sa dulo para alam nila na galing ka sa akin dito. Kapusong Vlog Dan po, 224 ako sa iyo, sabi ni kapatid na Mary Ann. Joy po, boss. Linagyan mo ng bakas, kapatid. Salamat, kapatid na Kapusong Vlog. Bibigyan po kita ng entry ha para kay Ma'am Joy sa pagdikit mo. Bibigyan po kita ng isang entry para sa kay Ma'am Joy. Salamat ha sa pagdikit mo kay Ma'am Joy, Charity. Mega love shout out sa iyo kapatid na Sito. Maraming salamat ulit sa pagbisita. Kapusong Vlog. Yang kapatid na Kapusong Vlog, may entry ka na po para po sa atin Grand LS Anniversary sa August 28, 2 PM Pinas time. Kapatid na, may isa ka na pong entry. Maraming salamat, Manay, kapatid na Sito. Maraming salamat sa pagbisita mo muli sa aking munting bahay uli, kapatid. Kumusta, kapatid, Manay? Maoran sa Indo, Manay? Salamat. Ruby ang vlogger ng Australia, full pack po. Maraming salamat, kapatid. Bibigyan uli kita ng isang entry sa pagdikit mo kay Ruby ang vlogger ng Australia. Sayang din kapatid, showy samsak ulit. Ok lang manoy, makulimlim. Dito nga naulan na sa amin eh. Kanina pa naulan dito. Kapusong Vlog. Pangalawang entry kapatid na Kapusong Vlog. Pangalawang entry. Nandiyan po nakababa ang bahay ng aking mga sponsor kapatid ha. Kung gusto mong dikitan, lagyan mo lang po ng bakas at pangalan ko po sa dulo ha. Mega love shout out sa iyo kapatid na Rizal. Maraming salamat kapatid na Rizal. Kumusta kapatid? Kapatid. Yahoo!
Nasa Bicol ka ba, Manoy? Pa ako sa Cavite. Dapat uwi ako ngayong katapusan. Hindi ako makauwi. Wala akong ganun. Tsaka hindi ko pa nabuo yung threshold ko. Kainis nga eh. Hindi pa nabuo. Hindi ako umabot sa kota ni Lolo. Nasa Bataan ka ngayon. Ingat lagi dyan. Naulan dyan? Ay hindi. Naulan siguro no. Marie Asian Pulpak po, sabi ni kapatid na Kapusong Vlog. Ayan po, nakababa rin ang bahay ni Dijin Channel, kapatid. Bibigyan pa kita kapatid ng entry mo. Mas maraming entry, mas may chance na manalo. Nagbaba ng bahay si kapatid na Kapusong Vlog, mga kapatid. Baka din nyo pakadikitan. Padikit naman mga kapatid. Pangatlong entry kapatid na Kapusong Vlog. Pangatlong entry. Pangatlong entry mo sa akin. Kumusta Manay Rizal? Manay Rizal, kumusta? Manay Rizal, may nagdukot sa imungon yan Ali digdis ako. May nagdukot sa imo ali digdis ako ya manay. Ito, awa ng Diyos. Sarinte, patawarin eh. Patawarin to eh. Nag-usap ba kayo ni Goy? Manay? Nag-usap kayo ni Goy? Manay, pinadarahan ka, mangkikon yan? Pinadarahan ka ni email ni Lolo? May nagabot man sa imong email? Manungod duman sa kunyan, sa second step na security ta sa Google ta. Ma'am Joyride, mag-joyride daw siya papuntang Jeddah. Edi wow. Edi wow. Hindi. Lahat yan kapatid na resell sa mga monies. Lahat yan na money. Ito si Mary Ann, meron na rin itong pinadala na rin ng email eh. Si Jose Mat, yung dating Elis na pinupuntan ko, pinadalahan na rin kasi piniem ko yung kagabi kasi nagpapatulong nga ako. Tsaka kasi ako, pinadalahan din ako kagabi ng email. Yung tungkol nga doon sa second step na security pin sa Gmail ta. Ang aram ko gabos na monetize channel, papadarhang ka yan, sundong November 1 lang ito dapat fill upan ta. Si Mary Ann, sinabihan ko to kanina, habang nag-uusap kami, dumating sa kanyang email, ginawa niya na okay na sa kanya. May second word na siya, kailangan natin gawin yung second step password natin para sa security ng account natin. Check mo. May darating din yan sa'yo. Lahat na monetize channel, alam ko pinadadalahan yan. Si Mary Ann nagawa niya na eh. Nabanggit ko kanina kay Mary Ann. Chris Miran, mega love shoutout sa iyo kapatid na Chris. Maraming salamat sa pagpasok, sa patamsak. Maraming salamat sa pagpasok mo sa akin munting bahay kapatid. Pwede ka na po magbaba ng bahay mo. Para mabisita po natin, malablab po natin ang iyong bahay, kapatid. Kahit isang ayuda, magkaroon ka man lang galing sa akin. Pero kung gusto mo magkaroon ng maraming ayuda, kapatid na Chris, nandiyan nakababa ang mga sponsor ko.
binaba ni Monica Dawal, yan ang tagababa ng aking mga sponsor kasi may Grand LS po tayo this coming August 28, 2 p.m. Pinas time. Win Gcash Load, Bananas, and WH. Dikitan mo lang yan mga kapatid na mga binaba ko na mga sponsor at mga member ko. Bibigyan kita ng entry, bawat dinikatan mo bibigyan kitang entry. Lagyan mo lang ng bakas at ilagay mo ang pangalan ko sa dulo. Panggulo talaga, unggoy na yun. Alam mo ba, simula sa LS mo, lumipat ako sa friend ko na LS dumating. Salamat kapatid na Chris, bibisitahin ko bahay mo. Laki na pala ng bahay nito ni kapatid na Chris. Nandito ako sa bahay mo kapatid na Chris ha. Nasa harang mo lang ako. Di ko lang i-skip. Ayan o. Di ko lang pakikita. Harang mo yan. Nakikita mo naman. Di ko lang skip bahay mo ha. Ay, di skip bahay mo. Hindi ko lang skip harang mo ha. Maraming salamat kapatid na Chris. Maraming salamat. Kapatid na Chris, baka gusto mong bisitahin ng mga sponsor ko nakababa dyan, binaba ni Monica Dawal. Baka lang naman kapatid. Para may entry ka po sa atin August 28, Gcash Load, WH, at saka Bananas. Gardening tips, mega love shoutout sa iyo kapatid. Maraming salamat sa pagbisita, sa patamsak, at isang mapagpalang hapon, maulan na hapon sa atin lahat. Dito sa Pinas kasi naulan, dito sa amin maulan. Lagyan mo lang ng bakas kapatid na Chris ha. Ilagay mo pangalan ko sa dulo para alam nila na galing ka dito sa akin. Mga sponsor ko po yan na nakababa na yan na binaba ni Monica Dawal. Nandito pa rin ako sa harang mo. Meron ka na pong jacket kapatid na Gardeni. Nasa harang mo pa rin ako. Di ko lang ipakikita sa iyo harang mo. Ayan. Di ko skip harang mo ha. Sige na kapatid na Chris, nandyan si Ma'am Joy Charity. Panood po bago dikit at tamsakan. Maraming salamat kapatid na gardening tips. Kapatid na gardening tips, baka gusto mo rin po bisitahin ang mga sponsor ko sa aking Grand LS this coming August 28, 2 p.m. Pinas time, Win, Gcash Load, Bananas, and WH. Ayan pong binaba ni Monica Dawal. Ayan po ang aking mga sponsor. Scroll mo lang po ang screen mo pababa, makikita mo po sila dyan, sunod-sunod na nakababa. Iwanan mo lang po ng bakas, lagay mo lang po ang pangalan ko sa dulo, para alam po nila na galing ka sa akin dito. Baka lang po gusto nyo. Maraming salamat po, kapatid. Kaya kapatid na post, okay na ako sa harang mo ha. Nandito na ako sa pinakabahay mo. Bakit nga ba mahal kita? Level 1 and 6. Challenger, number 13. Marilyn Vlogs. Postayon? Basta yun na yun. Patamsak po, sapat na, sabi ni kapatid na Chris. Nandito na ako kapatid na post sa bahay mo. Panoorin ko muna po saglit ang bahay mo. Napanood ko na po yung harang, walang skip. Guys, ulitin ko po, baka gusto nyong dikitan ng aking mga sponsor. Ito po ang mga pa-entry nila para po sa aking Grand LS. Binibilot ko na po kasi ito na po ang aking mga parapol sa aking Grand LS this coming August 28. 2 p.m. Ito po yung mga dumikit sa aking mga sponsor, mga kapatid. Bawat dikit po nila sa aking mga sponsor, binibigyan ko po sila ng entry. Katulad nito ni kapatid na Kapusong Vlog, meron po siya sa akin 3 entry. Si kapatid na Shena Landasan, meron po siya sa akin 6 na entry. Ngayon pong araw na to. Nang nakarang araw po, may nakakuha sa akin ng dosing entry, isang tao lang po yung kasi lahat kong binaba kong member at saka aking sponsor, dinikitan niya po. Sabi nga, mas maraming entry, mas may chance manalo. Imposible sa karami ng entry mo, hindi ka mabuno.
sayang din po ng GCash or yung naghahabol ng saging, sayang din po yun, malaki-laki rin po yun. Lalo yung road to 1K, road to 2K, malaking tulong na rin po yun. Nandito pa ako sa bahay mo kapatid na po sa pinanonood ko lang po bahay mo. Ayan po oh. Pinanonood ko pa po bahay mo. Bago po ako magdikit. Maraming salamat po sa patamsak nyo mga kapatid, mga kapwa ko small YouTuber. Maraming salamat po sa inyo sa pagbisita nyo po sa akin. At sa patamsak, maraming salamat po. Salamat ho, walang anuman kapatid na Chris, walang anuman. Ito ha, patapos ng inyong palabas, magdidikit kalimbang na po ako at iiwanan po kita ng bakas kapatid. Sana, balikan mo rin. Kasi pinalalago ko na po kasi to. Itong bahay na po to na pinandidikit ko, pinalalago ko na po. Salamat kapatid na Chris, nagdidikit kalimbang na ako at nag-iwan na rin po ako ng baka sa iyo kapatid. Maraming salamat. Opo kapatid na Chris, dikit kalimbang na po tayo sa akin main. Kung saan mo pa ako nakikitang monitor, yan po ang aking main. Yung pinandikit ko po sa iyo ay pinalalago ko na po kasi yun. Matagal ko na po yan na pinandidikit, di ko lang po talaga sa linagyan ng palabas. Ngayon po linagyan ko na siya ng palabas at naisipan ko na po siyang palaguin na rin. Tapos ka na? Wala ko di pa. Tapos palubat na nga. Oo, di ba? Nagbaba po ng base kapatid na Rizal Ramirez o po. Baka din nyo pa po kaibigan, kadikitan, pwede nyo pong bisitahin ang kanyang bahay, mga kapatid. Mga kapatid, katoto, kasangga. Nag-love shout out. Nasaan na kaya si Unggoy na Mary Ann? May pinag-uusapan kasi kami, Manay Rizal ni Mary Ann. Kapag may dumikit sa akin, mamaya ko lang balikan. Busy match.
Sabi ni kapatid na Rizal. Patamsak po, sapat na, sabi ni kapatid na Chris Miran. Ano? Ako naman. Oo. Wala dyan. Baka nandyan. Ang charging na ginagamit mo. Nag-live shout out sa 7 million in the house. Ay, no chat. Narinig mo ba, kapatid na Rizal? Narinig mo yung usapan namin? Tawa-tawa nga ako kay Mary Ann eh. Kaliparan ko nga sarili ko. Loud and clear. Loud and clear ba? Salamat Dave sa palipad mo. Maraming salamat. Char. Maraming salamat Dave. O, di ba? Hindi nagpapalipad kasi Rizal eh. Parang gets ko na yun. Oo naman, magigets mo talaga yun. Nag-usap kasi kanina na. Panday, Tamsakdan, host, have a nice day. Same to you, my friend. Panday, maraming salamat sa pagbisita mo sa akin, munting bahay. Maraming salamat. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. At para bisitahin din po natin ang iyong bahay. Thank you, Dave. Dapat kay Kwan yan eh. Kapatid na Rizal, kay tatay yan eh. Sa akin na lang. Hindi ko naabot kasi threshold ko. Pwede ka na po magbaba ng bahay po, Panday, para bisita po natin. Imposible hindi mo mag-gets yung kapatid na Rizal. Maraming salamat po, Panday, sa patamsak, sa pagbisita sa aking munting bahay. Maraming salamat po, kapatid.
Bait mo naman, Dave. Pwede paliparan mo, andin ako. Sige, kapatid na Rizal, papaliparan ka daw ni Dave. Pag nag-LS ka, papaliparan ka rin daw niya. Patamsak po, sapat na, sabi ni kapatid na Chris Miran. Guys, patamsak daw po, sapat na sa binabangbay ni kapatid na Chris Miran. Ito guys, na mga binibilot ko na po to, mga pa-entry po to para sa Grand LS ko. Coming August 23, August 23, August 28, 2 p.m. Pinas time, Sabado po yun mga kapatid. August 28, Sabado po yan, 2 p.m. Pinas time. Hindi ko lang po alam kung anong oras dyan sa inyo sa ibang bansa, kung nasa ibang bansa man po kayo. Ito po mga pa-entry na to, yung mga dumikit po to sa aking mga sponsor at sa aking mga members. Kaya po binibigyan ko sila ng entry. Bawat po dinikitan nyo na aking mga sponsor at mga member, may entry po kayo. Kung dinikitan nyo po, ang binaba ko, halimbawa, siyam ang nakababa dyan, siyam din po ang entry nyo sa isang araw. Mas maraming entry, mas maraming may chance na manalo para po sa ating gagawin na Grand LS this coming August 28. Di natuloy turo ko kagabi kasi di daw nakareg yung una kong turok. Ala, bakit? Bakit naman kapatid? Hindi ba naka-registered yung unang turok sa'yo? Bakit? Ay, bigyan ka tinapay. Baka gusto mong bumili. Mamaya ka na matulog ay may payong. Sige na, dahil na. Sige na. Sige na, dali na. Magpayong. Diyan lang ako sa bakery dyan. Alam mo yung pinapalang natin. Diyan lang sa bakery dyan. Bigyan mo ng kiss with at ano, hindi apat. Shaking doon. Yeah. Pahalan tinapay mo yun. Nako, ewan ko sa'yo. Tigil-tigil ka dyan. Ano mo, tres ko eh. Ayusin mo pa, amo ko, ano daw, ayusin pa, amo ko, di ko nga alam eh. Oo nga, paayos mo. Kung hindi naka-registered yung unang kwan sa'yo, eh, hindi ka magkakaroon ng card. Bandi tayo. Patawa ka ba? Meron pa bang oras na ito? Oo. Kung sa Maynila, oo, meron dito, bibihira. Diyan sa may palengke. Ay, wala doon. Wala. Kanina nga, tumingin nga ako doon. Wala eh. Wala silang pandesal eh. Maaga pa yun. Dati-dati kahit alas 10 may pandesal pa dyan. Kanina alas 9 lang. Wala nang pandesal. Dami na rin sila. Dami na natin pa-entry oh. Oh. Ang dami ng pa-entry, ang dami ng pa-entry, ang dami ng pa-entry, ang dami ng pa-entry. Oh. Ah! Ang dami ng pa-entry, ang dami ng pa-entry, 3. Bumubuka yung iba eh. Ay, laglag. Ay.
Di tayo nanalo kay Mary Ann. Oo nga eh. Kaya mo na. Ang dami din kasing pa-entry nun. Mas marami pa-entry sa akin nun. Ni Mary Ann. Mas marami sa kanyang... Tsaka ang halos umabot ng 7 oras yung Grand LS ni Mary Ann. Kalain mo yun. 7 oras ang ka pa. Ang tagal-tagal. Ito tayo kape. Ay, ginoo. Walang mainit na water. Parang malamig pa dito. Parang mainit pa rito ihi ko ah. O diba? Malamig na nga. Ano ba daw? Grabe, kahaba ano yun. Oo nga eh. Promoting agency, view, promoting channel. Mega love shout out sa'yo. Ang haba, 7 oras. Hindi niya nga natapos lahat na palaro niya eh. Kapatid na Mary Ann. Kape, kape. Promoting agency, mega love shout out sa'yo my friend. Kumusta kapatid na promote? Bili na sa Shopee. Salamat Shopee. Kini. Halos. Promoting issues, ang laki ng bahay nito. Yata, ang laki ng bahay mo kapatid na promoting agency. Shopee. Ang laki ng 7.6k views 2 months ago. Ang tamsak niya 2.7k, tamsak lang yun. Tapos ang bahay niya 8.79k. Grabe, unsa man oy. Kalaki-laki ba? Didikitan pa ba kita? Malaki na bahay mo. Magtatamsak na ako sa iyo kapatid ah. Yan, tamsak lang, sapat na kapatid na promoting agency. Salamat. Baka sabihin mo niyan, hindi totoo yung sinabi ko, nagtamsak na ako sa iyo at nagkalimbang na ako. Hindi na ako nag-iwan ng bakas. Malaki na naman bahay mo eh. Yan. Salamat kapatid na promoting agency. Ano ba yan? Palubar?
Goy! Goy! PM ako sa'yo mamaya. Ano ba to? PM ako sa'yo mamaya, ha? Oh, tulog ka na. Ano bang unggoy na to? Nawala na naman. Gala talaga tong unggoy na to kung saan tumatalo na kahoy. Merienda. Mahap. Masarap pala. Balikan mo na lang dumikit sa'yo doon kay Te. Kiss mo doon sa nagbakas sa golden fish mo. Sabi ni Rosel. Nawala na naman ni Rosel si Unggoy. Nagtamsak lang talaga. Ganun. Pusang gala ba? Hayaan mo muna, Goy. Hayaan mo muna. Ganun muna gawin mo, hayaan mo muna. Artista, si Maripes Recal. Artista yung Goy. Kahit ikaw, Rosel, wag muna. Pag may kumuha sa inyo, wag muna. Hayaan nyo muna. Pag kinukuha ko bahay nyo dito, wag muna kayong magkuha. Goya, magpipim ako sa'yo mamaya. May sasabihin ako. Wag kang ano dyan. Uy. Anong gamitin mo? Gagamitin ko yan. Booking pa ako. Hay, buhay nga naman. Busy yan. Nagpapaikot yan ng bahay ni pare ko. Ano po yung tira? Wala. Babalik ko rin. Ayun. Tinabot sa ba? Mais na ipapalipad ko pa yun. Inasim mo. Ay, ito po.
Di pala ako nang alok, no? Merienda pala tayo. Spanish bread. Spanish bread daw to, sabi nila. Tamis nga lang, kakasawa. Hirap magtrabaho, may baby madam ko, pumapasok na sa school. Mahirap talaga. Mahirap talaga rin sila, lalo pag maliliit pa ang bata, inaalagaan. Kasi yan yung kapanahon ng kalikutan nila, pakatapos, halos sa'yo lahat ang trabaho. Kung pwede mo nga lang paghatiin ng katawan mo para yung isang kalahati nandun sa pag-aalaga, yung isang kalahati naglilinis, naglalaba, nagluluto, di ba? Hindi mo naman gagawin, hindi naman pwedeng hindi gawin, baka mapagalitan ka. Kaya double effort talaga pag namamasukan ng trabaho na may maliit na bata, double effort talaga ang nangyayari kasi kailangan mapabayaan mo na yung ibang trabaho, wag lang yung bata. Kasi mas delikado.
Oragon Vlogger, mega love shoutout sa iyo, kapatid. Kumusta kapatid na Oragon? Kumusta Manoy, Manoy, Manoy? Maray na hapon, Manoy. Nag-LS ka no? Nag-LS ka ko sa Udma. May silent LS ka ko sa Udma. Maraming sa... Di ba may silent LS ka, kapatid na Oragon, kahapon? Ang... We promote L. Kumusta, kumusta? Maraming salamat sa mga patamsak. Kumusta Manoy? Manoy na Oragon. Kumusta? Maoran dyan sa Indo Manoy. Maoran sa Indo. Turo tagitiman sa naman. Tamsaki daw sa kanyang ko pero nakakadumugman. Natural daw, turo tagiti, nakakadumugan. Tamsaki daw so bagong upload ko sa bago na video. Makamuya mong tamsakan. So bagong upload ko sa bago. Naturalmente, daw ay yan turtagiti, makakadubog talaga dulo na sa bumbunan. Ang unang bola, si Manang Bola. Ang unang bola, si Manang Bola goes to... Dan tadadan tadadan tadadan. Gcash load. Up, Gcash load worth of 10 centavos. Nanalo ng Gcash load 10 centavos, hindi pa ginawang piso. Anyway, China all, nanalo ng 10 centavos.
Nga nga na. Oo nga eh. Nga nga na eh. Goy. Yan mo na. Malapit na naman ako mag-enjoy. Naghihintay lang ako ng may magpalipad. Malapit na naman ako Goy mag-end. Ano Manoy? Kumusta Manoy? Manoy, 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 Manoy. Gurumus ka na, Manoy, Manoy, Manoy. Hindi pa man na nga ako nag-i-end. Pigalat ko pa nga ni so palayog mo. Sige, pag-end ko digdimado man ako sa mo. Gamiton ko ni sarong cellphone. Ay magtamsak. Ganang gumala, tanging nakasilent ka pala, gumagala ka pa. Pero magpalipad ka muna bago ka umalis. Mapalayog ki sa pisapi. Manoy. Mapalayog ka sa pisapi. Sige na. Ilagay ko man ang baga nakagala. Magpalayog ka na ki sa pisapi. Manoy. Beloan na Manoy, palayog. Sapi-sapi palayog unta paros-paros talaga ngunya naguran-uran nga ni. Kalma na ba nagsi? Nagbaba ng bahay si kapatid na promoting channel. Hamoy, maparos-paros. Maparos-paros sa moya digdi Manoy. Kabila naman, kabila naman. Tapos luloy naman natin ganun. Diba? Tanga lang.
Parang tanga lang, oo, di ba? Grabe siya, di taka pigtokdoan. Sigurado ka, di taka tinokdoan. Add mo nga ano ako sa Facebook. Add mo ako sa Facebook. Para doon kita turuan. Add mo ako sa Facebook. Baba mo Facebook mo, akong mag-add sa'yo. Ika nga ni magbaba kang Facebook mo, ta ako ma-add sa imo. Ako maanap sa imo. Na, screenshot ko na sana. Na, baba na. Anong profile mo? Anong profile mo? Dali. May tuwad ka na naman, diyan. Igwa, anong profile mo sa Facebook? Dali, screenshot ko. Besa ng tuwad na, tuwad man sana talagaan. Para tuwad. Okay na. Dumanta ka turo ang kimaray. Kang yung nagpabaksin ako, okay. Paano kang supag ko niya ko sa imo na nasikadan ako ni Lolo. Nasikadan ako kato. Kaya turuan ta ka sa FB. Mas madali. Screenshot ko tanganing sundan mo na sana. Pag send ko na sana sa imo kada screenshot, sundan mo. Nasikadan paano ako? Pero okay lang ito pa na-request ko man ito na naging green man gilayon so dollar sign ko. Eh nga ni may email na naman nga ni si Lolo sa mo yung mga money na kay pa nang gibuhan mo kaduwang second step na security ang mga Gmail me, ang mga account me. Digibong ko na naman nga ito dyan. Nagpaturo naman ako kay Rainer. Tinabang naman ako kani Rainer. Taday ko man ito ara, maluya-luya man kita sa English. Lovers in the night, teardrop in my eyes, don't call on me, take me down. Tatad mo na ma-end na ako ha. Palobat na cellphone ko. Tama-tama na yung oras na yun eh. Maray taya ong kakaya pag mamunin naman ako, ika naman ang ranihan ko. Huwag sa'yo, unggoy ka rin. Mapatugdo na naman ako sa iyo. Huwag ka sa'yo. Eh sana, basta aram ko, turuan ta ka. Ito yung problema.
Dakulong ka pa talagang dapat maaraman. Iniling ko ang arong mo, dakulong ka pang dahil pigigibo. Thumbnail mo nga ni, buda, so, ano na ito, so thumbnail profile mo nga ni, dahil mo pigigibo. Tapos so about mo, kagan mo ito sa about mo. Kung baga so about mo, kagan mo kipatalastas. Kung halimbawa so sa thumbnail profile mo, kataning kang profile picture mo, di baga so sa itaas ka to, so paalabang arog kaan, pakatapos so profile mong bilog baga, dapat kakagan mo ito kung baga sa kung puro paganda, ki patalastas na halimbawa ako sisiring ka ani, arog sa kuya, ang nakakagduman sa kuya. Busy na ako manoy. Sige manay Rizal. Tama end naman ako tataod. Arog sa kuya, nakakag sa kuya duman please subscribe my channel arog kaya pagkatapos cooking tips, help others, tapos ganun ganyan pagkatapos arogan dapat may gawa ito so thumbnail profile dapat igawa itong kaag kung anong content mo. Dapat kaagan mo ito content. Turuan ta ka de sa mga di turuan ta ka. Iya, turuan ta ka duman. Oh guys, mag-end na pala ako ha. Maraming salamat sa iyo kapatid na promoting agency. Kapatid na Oragon Vlogger, kapatid na Rizal, kapatid na Rainer, kapatid na Mary Ann, sa inyo lahat ng mga bumisita sa akin sa hapong ito, maraming salamat ha. Maraming salamat sa atin lahat at isang maulang hapon. God bless you. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Ingat kayo lagi lahat. Maraming salamat. Salamat sa pagbisita sa aking munting bahay. Bye-bye.